Hi guys! Welcome to Atoy Customs vlog. Today papakita natin ulit yung PWD with chair lift. So papakita namin how to operate. First, ibababa mo to, itong tapakan, at the same time meron kang switch, pipinutin mo lang itong right side para gumana siya. So guys, maraming tatanong sa amin kung ano mga available na wheelchair lift namin. Marami kaming wheelchair lift na pwedeng i-alok. So we have the made in USA, which is Ricon. We also have the Braun. Tapos we also have the China, like this one. At saka meron din kaming na-recommend na from Caroni rin na brand, using halos the same sila. So depende na lang kung ano yung pipiliin nyo. At saka ano yung gusto nyo, anong gusto ng loved ones niyo. So guys, ito yung pinakamababang portion. So pag umangat ka, ganyan siya. So nakikiwala siya ng ganyan. Ngayon naman, kung ibabalik ko siya, upo ka lang. Tapos pipindutin mo naman left side. So yan o. So naka-stay put lang yung pindot mo para lang habang ino-operate mo siya packet. So guys, if you're interested with this PWD wheelchair lift, pwede mo tawagan yung office namin sa 3411-5858 at saka 341-41068. Marami nagtatanong ano yung mga price range niya. Price range is about 300,000+ to 400,000+ depending anong brand at saka anong klaseng wheelchair lift ang gusto niya. Merong nasa side, meron din yung nasa likod. So guys, again, pinapakita ko lang sa inyo. So kung meron kayong loved ones sa kailangan nito, at least alam nyo. Meron din pala siyang seat belt. May seat belt siya na dito. So hindi ko lang sinuot. Ayan. Tapos meron siyang armrest para gusto mag-recline. So ngayon, yung recline, ang gagawin mo lang, may adjustment rin siya dito sa gilid kung gusto mo iangat. Ayan. So, ipindutin mo lang siya para umangat siya depending on anong height ang gusto mo. So guys, sana nagustuhan niyo itong small video namin. At saka kung sakali meron kayong question, please call our office na lang para ma-address namin ng tama. Thank you for watching this video, and always remember, Jesus loves you and God bless. Please like, share, and subscribe. Like, share, subscribe. I hope na gusto niyo yung mga video namin, especially pinakita namin ngayon lang. So, guys, I hope na gusto niyo ang aming mga video. So, yan yung video na pinakita namin ngayon. And then, ang una niyo gagawin, please like, share, and press the subscribe button para makita niyo pa ang aming more videos. Marami pa kaming videos na pwede ipakita sa inyo. Lalong-lalo na kung mahilig ka sa kotse at mahilig ka sa mga customized van, perfect ang page ito. So guys, thank you for watching our video, and always remember, Jesus loves you and God bless.